Ang isi-share po nating video ngayon ay ito po yung tinatawag na sampalok na cookies, ano. So kung mapapansin nyo, halos magkapara-paras lang po ito ng sangkap o di kay ingredients, at init po ng oven natin ay pares lang to. 1 kilong third glass, asukal 400 grams. Ang tubig po natin, 1 cup lang po, 1 cup. At 150 grams lard, 100 grams margarine. At maglalagay tayo ng baking powder, 2 kutsara lang. At gagamit po tayo ng food color, dilaw po. Kung ayaw nyo ng dilaw, yellow na lang. Panoorin nyo po ng buo yung video natin para masundan nyo, at salamat po. At kapag natapos nyo ng nahalo o di kay nabuo na, ay kailangan lagyan nyo ulit ng harina, tapos masahin nyo ng kaunti lang para kumunat siya at hindi siya basta-basta mabali kapag naluto na po siya. Ang putol po natin mga kamaster ay 20 grams. So yung 20 grams po ay 2 pesos, automatic na po yun. Pero kung gusto niyo ng pambalot ay kailangan 10 grams lang para naman hindi tayo malugi. Kasi kapag pang deliver ay babalutin pa natin yun. So 6 na piraso. So bibinta natin yun ng 4 pesos sa tagatinda. Tapos bibinta niya rin ng 6 pesos. So ganun lang po kadali yun. At kailangan maglalagay kayo ng improver para naman tumagal siya kapag pan-deliver po ang gagawin nyo.
po ng ube natin ay 350 Fahrenheit. Kailangan sa baba po natin to isasalang. Then kapag pumula na siya sa ilalim ay pwede na natin siyang itaas. At tignan-tignan nyo na lang para hindi siya masunog. At para na rin matuto kayo at mapag-aralan nyo kung ilang minutes bago maluto ang tinapay natin. At dito ko na rin po tatapusin ang video natin. Maraming salamat sa panonood.